الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما وعملا متقبلا. اللهم افتح علينا فتوحة العارفين بك يا رب العالمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح مبرور وتجارة لن تبور يا عزيز ويا غفور برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، alhamdulillah mga katawtay manguran, baha amo na ini in kahinakusan dum ha pagkabiyak sahan na to pagpangadya sa kava malam Jumat bihay ni. Amon lang ta de hindi ka to kabiyak sahan na to magsubli-subli in kaguruhan na matiap-tiap malam Jumat bihay ni. Yung naman kan Tuan Mujahid, Tuan Majid, Abdul Basit, Marikako, na baha amo na iniin kahinapusan dum na adapon amuin tungod sin pagpangadji sa kawa dong Jumaat di sabak ko makaiyan kanyo hindi ako rumihil. Labi aula na long tabihayan magdaratong datong na imbulan Ramadan. Ada kala ada kala sadya sa barakala dumila ko pangadjian doon haulin ha masjid parihalan sin susungon sin kita niyo amunain bulan Ramadan. Tuara kala sadya sab di ako makajanji sa barakala datong anak ko sin kaligapan na duwayng dasanin jumanji kau iban sin amuin di kau jumanji. Bima na bang sa pama amuin wayra kaligapan murah-murahan na magpangadji parihalan sin parakala susungon sin kita niyo amunain pagpangadji na to atawakan parakala pag bulan Ramadan amuin susungon sin kita niyo insyaallah taala. Nain bihaon in pangadjian sin kita niyo bihaon actually dahil nga panagnaan sin pagpangadji na to in karya sali iban kabiaksahan kaguruhan in amuin pagpangasubuhan simbiya kanyo tungod simbiya mga pangadjian amuin long ta piyagdihil hindo si mga kaguruhan hatiap-tiap mapuasin paghindo na ko biyayaon biya dukaing badis katon ko isab kalo raman hapag pangasuwo iyasuwo sing kita niyo na dain doon maawon in pagsawsiyawhin na to sambiya diin na awon sadya panghati. Dain nga sabiyan awon ini mga maniyo tiyo biya hiklad sin ako pangasuho. Bukundad to biya mga bilang panukasi sin panghati sin kamo biyani sa bilang pagsawsawhi haamuin parihalan sin amuin pangadji sin kita niyo na pangadji na to tahon patahon sa ambit patahon ini alhamdulillah iban pangadjian haamuin mga parakala
malugay ni Raisab, damikyan nakabubutang halon sin pikilan in mga pangasubo ini. Nagtatagad-tagad na kuman sin mga jajawaban, long tabiayan, akay manan kaguruhan bang kita ni magpakahadir sin mga pagpangadji na piyagkajawaban nila na. Oo. Nabiyayaon, ako sabi mga subo. Oo. Na in maudu na to harum ini, amin napi ko, bilang sugpat papangadjian sin malam Jumaat di mabay-labay. Bangyo katumtuman in malam Jumaat di mabay-labay, unin piangadji na to. Isra wal Mi'raj. Alhamdulillah. At tinirain doon kita ni masjid, turin ha mga kaguruhan long tabihayan in dumihil pangadjian. Oo. Tungod sin pag-Isra, iban pag-Mi'raj. Nayari, mataod mga dayhan mga pangasubo, long tabiayan aun waktu ing kaibanan nagtatagad-tagad sin mga jajawaban. Oo. Nahambok din ang mga pangasura hindi long tabiayan. Unuin hikmat biya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam pag Isra siya sin Allah Ta'ala dengaw no ba? Dengaw himo. Denga Masjidul Haram pakain. Pamasjidul Aqsa. Nayad to. In pangasura hindi sin magpangasuo. Mahiyad to wala pa imuno ini. Di mayrek. Mahiyad to wala pa imuno yan. Timudyo magtuy. May tayat to biya moy na magtuy at pagunway ni. Pag Mi'raj magtuy sin Allah Ta'ala in Nabi Muhammad. Sin kagausan niya ray sabiat to amoy nun ini. Ang katun may tasuway pa rito. Ano ini? Masjidul Aqsa. Namuyatin hambok din ang mga pangaso. Na kalu aun din ang mga nagigimot-gimot simbiya kanyo. Oo. May tayat to, suwayat to sa taban ing mga ini, in mga pangaso ini, bukon day ni biya pangaso biya sa kaulawla, asal in katan uno yan, Allahu Ta'ala ilabi makaingat bang uning kamaksuran niya. Sa inpiangad di sadya sin mga ulama, hati ko ilham na sin Allahu Ta'ala kanila, amin iukab na rin doon kanila, unin mga hikmat. Oo. Bukon day sabdi kita makayan amutod sa yaon, except bang aun, bialong tabihayan ayat Quran atawakan baita sin Nabi Muhammad, in maksud may ta siya biyaini, pasal biyaini na inyad to aun natud sabab, kaingatan data sin Allah atau sin Nabi Muhammad. Bangwayra na inyad to ijtihad din ng mga ulama. Oon na. Nabiya ka to magpangasusam. Urin hangkan may tayat tuwi ang mga piyatulak pa siya yato muna. Bunal aun neto sabab. Aun neto nasabot sin Allah Ta'ala halon sin Quran sabab hambok din ang mga ibait ako man kanyo sa mapwasten dito na amuatin di mga kwan. Hambok din ang mga sabab amuin may tayat to piyatulak siya sin Allah Ta'ala ding Masjid Haram harap pamat to Masjidul Aqsa. In parman sin Allah Ta'ala Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlah in maksud linuriyahu min ayatina. Bimana supaya hikapakita namu kanya in mga katanda-tandaan kudrat idadat sing kami. Nah, hambok ito rin ang mga sabab sin urin hangkan may ta siya pag-Isra sin Allah Ta'ala. Linuriyahu min ayatina. Atin niya, supaya hikapakita na mo kaniya bang uno na in mga katanda-tandaan kudrat idadat sing kami. Atin niya, aparman sin Allah Ta'ala. Na. Sa sumagawa, pangasubo, may tetoy na demerek sadya. Mapuasin yad to. Mapuasin amun yad to lang tabihan. May tayatuwala na demerek timudyo pataas. Puasin namin ayat yat tubihan long tabihan. At no, aun din ang mga rain doon.
Pagsawsaw ba? Sada inibukon ini biya mga uno bang uno. Ito ini biya sa panton sa pamabiya. Biya mastal mag-asuha mo rin. Bukon da biya mga kuan sa ininhi pagbuhi sadya. Bang mga upamakon sa upama biya kaya karo na ipagpaig sadya sinon sin karo. Ikamaruan niya biya kalalamihan haantara sin biya kato tanyo. Bukon dadto biya mga longta na rongkaw. Wala imamuing kay mo. Ala bukon kaw yan. Na. Isinaon din ha mga natali. Iabot sin panali niya. Inhangkan may ta. Hambuk din ang mga hikmat lang niya. May ta siya piya pag-isra pa. Sige. Oh, way, amo to. Hinang natin magsulay sadya. Ah, sige. Impanagnaan. Oh, sakali. So, unin kuan biya mga makawata pangadjian, may ta siya piyakad to. Sa kanto ng di ba ganito di ba lang ta. Amon in kapatong layout di siya kalaway airplane sabab sin on magpakurot. Nari, amon Masjidul Aqsa to. Na so in kapatong layout sin kiblas mo mawala. Makadari in area may pakurutan. Iya, ini bukan air longnya, lumayan api, malawak mau dilalang. Apa bos ini masih dilaksa siapa yang pada nanti kiblat? Possibility itu preparat pengurutan sikuan, di para masih diulangi. Dia tidak pernah dia style longnya. Makalah itu aksi bokongsu. Measuring light. Tidak ada bakalannya. Marah. Biat siya wa. Okay. Alhamdulillah. Okay. Okay. Malingkat, alhamdulillah. Malingkat pangadjian. Isyu pinaon. Katwi. Allahu Akbar. Uno? Pagubos? Nay maksud, may ta siya piya pag-isra, dahil nga Masjid Haram pa Masjid Aqsa. Okay. Allahu Akbar. Okay. Malingkat, Masya Allah. Naam. Isipin naun. Sige. Isra. Okay. Okay. Malingkat. Isyu pa inaon. Oh, kwan lang. Misan di ang mga analyze sadya. Oo. Imo. Pansing, yakat ko siya basta siguro pa siya nakakatko. Awiyad to. Allahu Akbar. Okay, sab. Nakita ka niya. Naon pa? Mari kursi dong pa. Alhamdulillah. Na makuya ka ko dumungog si mga biyato. Actually na bukod na sa tulong ta uno. Supaya sa biya
bang aon biya mga maniyo tiyo panghati sing kita ni rain doon nasukol kaganap-ganapan. Oo. At tawakan bang sa pamaon panghati wala kimugdan na supaya mapaamo iwan mapabuntol. Biad to sa ato. Na hambuk din ang mga nasabot yung mga ulama bang unin hangkan mayta. Muna biya sinambok tayo manghud nasabot niya ito. In Masjidul Aqsa ula qiblatain. Hati niya panagnanunuway ni kiblat. Oo, panagnaan kiblat. Panagnaan kiblat. Iban amunad tulong tain amuin bang mga kato panagnan day sabi kamumuhan day doon pagpaturunon in mga wahi mga kanabihan. Oon. Naray nga sabihan hasupaya maunin irtibat, maunin biya para sugpatan sin risala sin Nabi Muhammad iban sin kaiwan kanabihan hati niya yuno sila to biyan. Piya pag-isra si harap madto. Iban lang sin kaiwan ng ulama in sarin na inang pag-ianon niya tomuin biya uno ini ang Kaaba sugpat patas langit in kaiwan ang mag-iyan in kaiwan na siya bangko na umbi mga manok-manok lumawarin dumahulog. Oo. Na in Kaaba di taray sabsan way sab kakwan sa sumakawa kaya mabayta in Kaaba iban sin amuin Al-Baitul Ma'mur naguno sila to nagtutungod sa way sab net nagtutungod sadya sa way sab kaya bayta long ni uno yaon sugpat day hataas pakain pababa sa in Kaaba bang hataas langit amuin Baitul Ma'mur yato sa nagtutungod sa iban sino no iban sing Kaaba adapon amuin sa pamabiya long niya ada kala sugpat da siya to bang aumbi mga unini lumaway ni na wallahu taala alam biya to sa ala kullin hakay man ang bayt aramik yan bang mayta siya rin dito timagna sa paman nag-mi'raj biyaya na biya pag-isra siya pag gusto nito siya nag-mi'raj sabab long sing kay man ulama in Masjidul Aqsa amun atawakal long niya pagtawag Baitul Maqdis yaon amun pagtawakon stone floating stone long niya puton baki bukon da sa tulong ni in batuyad to biya imunuway ni limulutang-lutang siya biyayan atawakan imunuway ni imunuway yan dukain pa bukon hindi makantong ini bang aun hukot din nga taas 5 lantop long tabiyan bang harakat oo na bukon da sa tumunway sa long niya bang kaulong ni ray kalayuan bang kaulong ni ray kalayon bang mulong ni aturon biasa pantun way tinggilan ni iwan way nakauni ni way hukot niya biyan sa banglong niya suukon mo na ay puton baki ni nakauni ni o bang mulong niya suukon aulong niya biya titinggilan sin uni ni sin amoy bato yaon o sa long tawang makato aduhul-duhulan bang hakalayon sa pantun siya bato yaon amoy imuno ini amoy 5 lantop siya matubian way uni ni way titinggilan niya narain doon dain dulong ni in mga niyawalihan amoy mga unway ni dain dulong ni in niyawalihan katalong ni hangkanda salong ni amon bang imapatay na manusia on sana dain dulong ni katalong ni sumakat pa kay bayan paamuin in niyawalihan long ni rain doon harap pataas long sin kay banan ulama na in kamumuhan dain ha mga hikmat may ta siya to mapuasin linuriyahum min ayatina hasupaya mapupu iwan mabatal sarta tumampal in panghimuting sin mga Yahud. Biya din in dagbos niya. Kita niyo ba? Bang sadyain in Nabi Muhammad, wala na pag-isra madtup ding Masjid Haram, harap pa Masjid Aqsa, direct na pag-mi'raj siya madto, among pag-mi'raj siya madto, yan ha? Bang imyan in Nabi Muhammad, sa pag naog niya, pag may naat, biita niya mga musikin, muna kan Abu Jahal. Pag gusto ngon silang Abu Jahal, long niya, invita mo yan long niya kako, muna, wala niya magtuhimuting in Nabi Muhammad. So, bang natuhimuting, na arakalay Nabi Muhammad, di na mamayta pa kaibanan, long niya, bang kulong niya, puno na yung mga tao Makka. Hibayta mo long niya, bang nimbita mo kakulong sinabi mo hoon. Napun man sila. Beitaan sila si Nabi Muhammad nakapag-isra kulong na dahil Masjid Haram, pa Masjidul Aqsa. Naray nga sabihan na himuting siya si mga unyan, si mga tao Makka. In kami long niya tumulak, tulakon na mulong na inhula iyan. Harap madto ang kabulan. Harap mari ang kabulan, di man napila.
2 bulan, kadtumari. Sa kalilong nin, ikaw yan? Ikaw yan, na, sa saat datingan, daring harum. Oon, miyadto ko kami, sa kay pag-adlaw, yari na kaulong niya kamo. Naray nga sabihan, bang sadyalong niya derek matto pataas langit, hawak to siya himuting, na unoy ni kawaytasin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalil, manunjo kisin, ingkabtangan niya bunnal. Ingkabtangan niya yan. Bunnal. So nakapag-Israel, ay nakapag-Mi'raj kulong ni patas langit. Nasal dito siya to kakaroon sino no yan? So yung mga tao makari. Dito siya kakaroon. Nasa kaliasuhon siya. Nakatuin yung kunulong ni. Bang kaulong niya kato. Suy-suy kami bang unin na taas langit. Naway sabi kaya mamatahan siya yung mga tao makka. Unin na langit. Di na sabi kaingatan nila. Bayan. Dahil nga sabihan, misan pa'y nabihim man magbisara, magsabot lang na inatas langit, bini, di da unuhon, di da kahakaroon. Ba't di nga kaingatan, uno niya lang niya, bunala tawakan bukon. Naray nga sabihan, piyakad to siya pa Masjidul Aqsa, but in Masjidul Aqsa, kabibiyaksan na si mga tauno, tao Makka. Kabibiyaksan nila na yung Masjidul Aqsa, maita, ba't magkat to sila? Bima na paglabayan nila, bang sila mga mag-unian, mag-usaha, magkato pa mga Syria, biayan, at tawakan pa mga kay matuyan. Kaingatan nila unin aun biha Masjidul Aqsa. Naray nga sabihan, hawak to'y Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miyat to pa Masjidul Aqsa ay nag-isra, biyaitaan niya man na himuting siya sin mga tao. Puting mo lang niya, kay magkahagad na sa kalipyang ayuan siya dalil. Nakadti ko nulong niya, bang bunal matan, inikaulong niya nakakatulong niya pa Masjidul Aqsa. Suy-suy kami kuno, baytay kayo, papataha kamo long niya. At discover mo kamo long niya biyayam. Unin dagbuslong na sinyaon na naray nga sabihan, in Rasul sallallahu alaihi wasallam, bukon miyat to nag-tour, bukon miyat magtulak-tulak, mangita-ngita, mangito biya sinaon sang kay banana bang kita matapamanghan si pakula. Masyaallah ilingkat sin biya kwan niya to. Matao din biya niya. Aturon mo biyayan sa Nabi Muhammad bukon ni maksud niya. Day nga sabihan, inahinang day doon hakasusahan si Nabi Muhammad amo hindi magkugdan in papatan niya pa mga tao yaon. Piya kita sin Allah Taala. Bimana piya tampal sin Allah Taala. Yang kat sin Allah Taala haalupan si Nabi Muhammad na ang kandan ayaw na kita mag-isa magunin ni. Ayaw na kita mag-laungta biya mangunaway niya. Biya sinbihaon kita. Biyaon kita magkita-kita ni TV haalupan na to. Bukon ka. Minsan ni namun ito siring langit ha mga US ito kakitaan na to na rin di. Bukon ka. In mga ito Saudi kakitaan na to haalupan sing kita niyo biyayan. Maykan malayo. Hangkanda inbihaon ni pagtawa ko niya long niya discover sadya. Inatis in discover bimana aw na yung parakala yan sa na-discover sa diyabihan. Hati ni aw na yurul nila biyayan. Nahangkan na biyasin niya to. Piaragbus si Allah Ta'ala, piyakita sin Allah Ta'ala, haway makakita dukain. Naray nga sabihan, piyapata na si Nabi Muhammad. In Masjidul Aqsa, in layo niya rin hawud biyayni. In taod sin lawang niya biyayni. In taod sin hag niya biyayni. In dagbus niya biyayni. Na, di nga sabihan, asal, diyung man sin mga tao yaon, nakait sin matan unulong niya. Bunalong inunubay ni, imbisara niya. Naray nga sabihan, in panghimuting nila, nauno yato, napupo. Ay bima na, naratalin panghimuting nila to. In banglong niya bunal, banglong niya matan, bukon bunalin kaninigay, hindi niya sinikabayta. Husa lang niya amo na inuno. Amo tuod lang ni papatasin amo yung biasin kabiaksahan panghati na mo long tabihayan. Naray nga sabihan, inyad to long tabihan hasupaya sa mapupuin amo yung panghimuting sin mga tao Makka panabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Na, kamarwa niya. Pangasu, may tain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pag-Isra'in siya but niya. Wala niya siya butin pag-Mi'raj niya. Maluhay na saan? May pag-Isra, pag-Isra ko lang na sin Allah Ta'ala, dahil Masjidul Haram pa Masjidul Aqsa.
May dito, wala niya siya buti nag-mi'raj siya. Na, continue. Pinakamaluhay na. Na. Di, may ta. Insiyabot ni Isra. Wala siya nagsabot sin pag-mi'raj niya. Biat ko? Okay. Sige. Isipin naon. Continue. Ikaw mo, uno, kahit ito, bungkalong sadya. Di, ako yung mga suna, ayaw na. Amo niya to, jawabin na. Ayaw na balis ka ta. Tagad na, Innakauna kami magpangasuka ko. Iban sinakaguruhan na biyaon. Ako isab, mga suna, ayaw na ang mga sumo. Nabiya ini. Wala na sabot si Nabi Muhammad in pag-mi'raj. May ta. Ayaw pa kapag mi'raj niya in sabuton niya, in kahakaron siya. Walaw po, minsan in pag-Israel to, kiyakad siya, wala. Wala na siya kiyakad. Kiyakad siya, wala. Wala siya kiyakad. Himuting da siya sinunini, sintaong Makkah, biya diin na bang uno na. Bang si abot niya na inimuno ba siya ini. Miyat ko pa siya patas dangit. Oy na, hati niya, longsin Arab mimbab aula, hati niya labi aula, himutingon iban di na tuod siya kahakaron. Sin mga taong Makkah, bat misan indeng hahula, deng hambukula, pahambukula, bitan niya sintingan deng harum, nakadto siya, wala ra siya yun ini. Kaya hakad biya, di na bang pakauno ini. Pakalangit-langitan. Na kahakaron pa siya, ari na. Hangkan dayat tulong ta, inyat wala na siya nasabot. Sino ini? Simpag, mi'raj. Na. Ikatu pangasu. Inbaita, amun si Mampay man siya matupakuan, si Mampay man siya paunray ni. Pamasjidul Aqsa, nagsambayang na siya ito Pagus siya impya pag-unoy ni. Impya pag-imam. O, siya impya pag-imam. Pagus isin mga taykuran niya. Mga kanabihan. Impangasurin doon. Tagad ko yung mga kanabihan, buhi at tawa. Uno na to. Amo sa ating pangasoko na. Uno, may ta, ihaunin mga kanabihan data kato sin Allah ta ay sin Nabi Muhammad. Bukon kain mga kanabihan nagpakauna, hati niya nagkauno na sila. Nagkawapat na. Nanawapat sila, hauno sila. Except lang tain isyo. Nabi Isa, hati niya iyang katsa sin Allah Ta'ala, iwan hindi ko Nabi Idris, biyang lupa na ko si Nabi Idris. وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا. Na, mapuasin dito, hati niya, ubus, mapatay, yun o. Lang ta, ikubul. Hatabi at sinkawi si manusia di dunia. Misalnya Nabi Muhammad, di adapin hinang kanya. Amura kumalong tain mga kanabihan, di sila halalon sin mga unuan. Sin lupa, halon sin pakulan. Yung pangaso, yun naman ito. Amat yung pangaso, katuin niyo. Na, yari, uno. Niya wali handa kuman. Okay. Malingkat. Ibanda sinamoy paguno niya to. Pagsakat niya pakaimba. Palangit, tiap-tiap pangkat silangit, taon nabikita niya. Ayun niya to. Nawatin kuan. Katuin niyo kuno. Na, yato niyawa. Panguno? Na uno, niyawa, jasad, atawa uno. Beato? Allahu Akbar. Na. Allahu Akbar. Yadto. Si. Ono? Beato? Na. In bukon, in pag-ianon limaya yan, bukon limaya diha dunya magbukon. In sila halaw sin pakubulan nila. Oo. Sa di kita makayan patay bukon sa syahid. In mga sila nagkaparang sabilharan fi sabilillah.
Shahid sila, hati niya, buhi sila, hapamandang sin agama, buhi sila, lilijikian sila sin Allah Ta'ala. Sa bukon limaya, long tabi sin niya walihan nila, biya maglupad-lupad na riha doon niya, biyan, bukon na. Ingkatan misang biya din, bukon biya to. Na. Naringa sa biyan, in hambuk din ang mga jajawaban dito, hambuk din ang mga jawaban, na bakit nagkuhanin mga ulama. Long sin kaiba ng ulama, inyad to niya walihan sin mga unin, sin mga kanabihan, piaragbus sadya sin Allah Ta'ala, halong taharagbus sin mga unin, sin mga kanabihan. Uon, hati niya bilang hipagsampang pa Nabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Long sin kaiba ng mga ulama, inyad tulong niya jasad. Jasad sin mga uno, kanabihan. Sambat na sinambok, Allahu Akbar. Ha? Hati niya way mahunit pa Allahu Ta'ala. Bimana, biyuhi sin Allahu Ta'ala in mga kanabihan niyon, piyagwa din kakakumulan nila bilang hipaguno yaon. Hipagsampang hanabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ala kulin, in hakikat niya, inyat turi tara kaunin ni. Di tara long ta ikaway ta tubang unin. Sa bihatin bayta si mga ulama, inyaon, unin niya walihan, piaragbus halo paragbus nila, atawakan inyaon jasad nila tuod, biyuhi sin Allah, wayri sa mahunit pa Allah Ta'ala. Bilang hipag unin ni, ipangmulya sin Allah Ta'ala pa Nabi Muhammad, sarta way narugaing. Kaya sin Jibril, amin papag-imamun, amun ay Nabi Muhammad. Imamul Mursalin. In Nabi Muhammad, kahinapusan Nabi, sa sumakawa siya in panghusing katanon yan, kanabihan ibansin, karasulan. Kanabihan ibansin, karasulan. Dahil nga sabihan, hambok na to rin ang mga sign, symbol, hati ni sin, hawak to siya, amuin, kiyawa sin Jibril, amuin, simpi pag-imam bima na siya in imam sin kaunuhan nito. Kanabihan ibansin, karasulan. Na, nabiyatin dagbos niya. Dan ikaw pat pangasuo. Hawak tuman si amuin gimuan na. Yuhaw to din Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Naunin pi inong bakan niya. Piya pagpi kaniya. Uno ah. Uno. Alak Ivan gatas. Akay man ni sa riwayat tulong niya. Aun pa uno ini. Bukon. Aun tubig. Aun ni sab. Uno ini. Duka inding ha tunog. Oh, hadi long sing ko ano. Na hati niya in napi sin Nabi Muhammad, unin pini sin Nabi Muhammad. Gatas. Bukon alak. Oh, long ta ikatutan harwayaon sadya. Alak iban gatas. Oh. Pag-uuslong sin Jibril alayhi salatu wassalam, long niya hudita. Hati niya kaya unuhan kau yan, kaya panduan kau sa kaya panduan din sa mga umat mo. Oo, lakad ikhtarta al-fitra, napi mo lang na impagtawagon al-fitra, naunin pag-ianulong ni al-fitra. In fitra, biya na sin bidjura sa sin mga kaguruhan na to, inahasisin al-fitra, karyasali. Na may ta siya kaya nga ng karyasali. Oo, long niya, napi mo lang ni karyasali. Napi mo in karyasali, amuin fitra, karyasali. Unin pag-iyan ng karyasali rin dito. Amunin agama Islam, sa may takyanganan in gatas karyasali. Na. Katini ko no. Oh. Na. Biat to. Dalil pamanok-manok biya din. Di yung kaubatan ni Sab. Continue ko. Isipin aun biya ko. May ta siya, may ta iyalaw ni ikhtartal fitrah. Napi mo lang ni karyasali. Amin, di ba pagkarukan na to, ang mga kaguruan na to, ha? Napi mo lang na karyasali. Naunin pag yan, napi mo yung karyasali at to.
May takiyanganan ing gatas ito karya salisia, fitrah. Allahu Akbar. Unin maksud ito. Gatas, biadin, unin pagyanom mo ito. Natural fresh siya, biadin. O ilamod niya? Karya sali puti, malano, pagusuno pa. Ano? Oh, yato. Allahu Akbar. Biya bukol kita mali dengan katas putih. Naam. Yabi ini. Long si Imam Al-Qurtubi, naam. Long niya, aun din ha mga sabab, may taalaw niya, kaya nga nan inggatas siya tulong niya, karya sali. Pasalong niya, awalu syai'in yadkhulu batnal maulud wa yashukku am'a'a. Panagnaan, lumaway long ni haunwe ni, hagunggungan sin bata-bata, amo na inuno. Gatas. At among gatas sinuno? Sin ina. Amo ya tinuno yan. Amo tulong ni panagnaan, lumaway long ni haunwe ni, hagunggungan sin bata-bata, amo na inuno yan. Amo na yung gatas. Na, hikamaruan niya long niya, uno long ni in biya mga rahasya, secret, may talong niya biyayaan in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mi sin amuin unuwe ni, sin gatas yaw, may tabukon alak. Muna, ada kala, inhalong simpikilan ta, na amo na wating kabayan sintuhan. Amo na tinunoy ni, bukon wala siya kiwan sin Allah Ta'ala, papagpion sin alak, sa long taayaw niya to. Long tain Nabi Muhammad, may tabukon alak inpini niya, may taeto gatas. Hambuki sabi ito rin ang mga kwan. Uni sabihin biya siya, may taeto, di na kita mag-iyan asasa, tuwin uno-uno para kala, bang bukon kwan sin Allah Ta'ala, sa di na sa to, asasa to, amo na tikiwan sin Allah Ta'ala, ilham ka na piyaing gatas, kaya nga tanta to, oo. Sa sumagawa, hatabi at sin amin Nabi Muhammad, may bukon alak inpini niya, may unini. Gatas. Iban hawak to yad to. Kaya pagpiin Nabi Muhammad, takad kau, hawak to yad to, may ta si pagpiisin gatas iwan alak, may ta, unin alak yan. Inalak yan, unin, haram, bukon ka. May ta si pagpapagpi. May ta pagkuhan pa siya sinunin eh. Oo, na. Atin yung kuno. Allahu Akbar. Di maksud, may ta, in maksud yung doon, Nabi Muhammad, pinining gatas bukon alak. Muna-muna, hawak to ito, inalak, bukon pa yato haram. Way pa. Bukon pa haram inunin, way pa na haram din dito. Oo, sa bangyat to haram na, asal at to di na siya papagunuhin eh. Pagpiyon, iban asal, bangyat to, kingatan na si Nabi Muhammad haram na yaon, asal di niya na unuhon niya to. Di niya na piyon. Oo, totally asal biya unuhin eh, long niya, kwanta na to. Uni, tabiat na to, asal long niya, na ang kandat wala pin si Nabi Muhammad, ba't niya to? Haram sa to, nabukon. Oo, buhay pa haram din ito. Na, in jawab niya, sabab, in Rasul sallallahu ta'ala alaihi wasallam, bukon din ang mga kavyaksahan ni mag-inuunin ni alam. Allahu Akbar. Bang in mga Arab na kauna, nabibiyak sa mag-inuin ni, mag-inon si mga alak na kauna, sambat ang mga unin, mga jahiliya, mga kulak unin pagtawag ini, takulaob atau kulakub u. Oh, kulakub u yaon. Amo mga skal kwan sin manu si pag-inuman nila. Hamun alak yaon. Na, inna kauna mga jahiliya, in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala nabiyak sa mag-inuman ini. Alak. Ang kanin na piniyaon yan, long tabiayan, gatas. Oh, sarta in Rasul sallallahu alaihi wasallam, matari iban masubaw no, hagatas. Hangkanda in Rasul sallallahu alaihi wasallam, bang siya minum na gatas,
Biyainin duwa niya. Na, amun gatas kuan ba yan? Amun natural. Yung gatas din dito haula Arab. Hindi aon di sab. Oo. Amun mga unta, mga sapi, mga biyan. Hindi aon di sab kato. Amun nakauna. Hindi ko yung bihaon. Namo na siya. In nakauna na asal amun sambat na singguro namo yato ha. Mag-inom gatas long ni aun sal long niya rin ini. Dahil nga duro pa long niya inumun namo long niya. Di long ni magsakit intian namo. Nalong ning kita biaw long niya, biaw long niya. Suway mo long ni pabukad karan inunuway ni. In gatas, may ta palyalamuran na unin ni. Tubig. Oh, nang kami dito mang kami hasiri magpami. Di ikaw makajari amun unin ni. Tungha di suway mo pabukad karan. Namisan pa unulukay na magpabukad ka diato mag-sterilize balong nila. Pabukad karan na muna. Pag mahinaat, mahuro-huro kami katampakain. Palong siyang. Mag-unin ni. Taon-taon kami biyayam. Nahati ko, sambat na sin mga doktor na hindi ha Pilipinas, in kita ko no, amon Philippines, biya, ano ba yan, pag amon hakatas yan, aun saan biya, way kwanta yan, basta hakatas, ang kanamo mo, bang mga magpamikit hakatas yung bata-bata, so way aun kalupan ko na, malukay na way na akuan. So ay doktor yung pabisa raon, aun biya, takarya siyang kada magsakit long ni intiyan, oo, bang bata-bata makainon sing gatas, amon way kwan sin yan, amon pagnganan nila yan, way, ang kadalaw ni magintaw aun sa tubig, aun panganan dukaing biat ko na in kuan inunway ni in Rasul sallallahu alaihi wasallam in karya sali in siya mag-inom yan long takatas ang kanda in Rasulullah bang mag-inom Allahumma barik lana fi wazidna min. Ya Allah, papagbarakat kamo long niya hagatas na mo ini amin inomon wazidna fi min iban duwang ikamo long niya duwang ikamo bang siya makainom bang siya minom tubig inhiruan ni Allahumma barik lana fi way na inuno di na siya mag-iyalong niya wapun ini wazidna min sa amurat yung tumugtog ya Allah papagbarakat kamo ataw butang ilong niya barakat kamo pagkain gatas bang siya minom hati ni uno ini miki uno pa siya yan miki ganap pa siya. Nabiatin kuan in amun nakaw na. Amin uno ini, amun mga katas in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Oh, in Rasul sallallahu na akwan ni haun ini. Di isab kita makayan sunnat amun agad long tahaon ini. Haumat niya biya sin kaywanan niyaon. Sa inya to kare ini. Kasusuwan katatagayan sin Nabi Muhammad. Nabang kita mabaya minum, magad kita hamun uno ini. Amin katayan si Nabi Muhammad na bismillah. Biadasin na mo magpahamot-hamot. Oo. Amin tubayan katayan si Nabi Muhammad. Amin pag-asawa. Na, kumpas niyo. Na, ati ni amunin pagpahamot-hamot ito, iban sin amin, ano ba ito? Na, sambahayang. Bihad to. Na yung gatas ito na katagyan to si Nabi Muhammad. Gatas day sabsiya. Gatas day sabsiya. Amura ko man na kwan na bukon na unini. Natural. Ati na biasin, aon day sa mga hula Arab, mga nido yan, din dito, aon day sab. Aon day sa mga biyayan, mapit, aon day sab. Nasa kamo mo, bang dito asiri, magpakawakaw to damon gatastud. Oo. Biyayat to. Nakananan ako, among biyasin na Saudi, pagbihon na mo long nila, gatas na nga Saudi. Bang kumutangan Diyos, aon sa mga rindikato, mga tangyan ha, bang kulamuran biyayat to, ang pakugaw-gawon, misan di pasoon, di lang magsakit yung tiyan ko. Kwanda, betur, amon gatas kwantod, natural gatas to siya yan. Buko ni sablaban. Pagusbutangan ko Diyos sa mga tangyan sa pama, ang pakugaw-gaw na masarap man niya. Masarap. Mango flavor yaon. Na may nang nabiyaw niyon. Aun kayo banana milk. Aun yan. Long niya mango milk biyayan.
Di magsakitin tiyan ko. Na, masarap na isab. Na, nayat yun hamok na yung mga kwan na to. Na. So, aum pa. Pangasuwo. Intiap-tiap pangkat si langit. Aw nabitar tanto. Piagbak niya. Memorize na to na. Kamu, mga kabataan, memorize niyo? Isim panagnan piagbak sin Nabi Muhammad, panagnan pangkat si langit. Siyo? Sumuno, isiyo? Magpangtungod. Siyo? Na. Siyo? Isa, Ivan, Yahya. Ini katuni siyo? Yusuf. Ikaw pat niya. Idris. Ikalima. Narinig mo memorize. Way na kamo. Imo. Uy, biyan. Na. Ini kalima siyo? Harun. Ini kaunom? Musa. Ikapito? Ibrahim. Nah, atin niya, impang asurin doon, may tayat to, among mga kanabihan niya yun ini, inpiagbak. Unin hikmat na rin dito, so pamaadam yung panagnaan piagbak niya. Ang sa to na, may tatuya bukon, so halawin sin walo kanabihan, may so pamabukon Ibrahim yung panagnaan, ataw bukon Musa, so atawakan, may ta sila sa jayaw ni nunini. In mga ataod sing kanabihan karasulan, may ta sila yaw ni nunini. Allahu Akbar. Bunal. Okay, yes, ito atin ikimugdan. Pagka siya rin panagdan, piyapanjari sin Allahu Ta'ala, hati niya matup na tuod. Allahu Akbar. Hambuk ito din ang mga jawab. Kaibanan ng mga ulama. Hambuk din ang mga jawab isab, duay ding hadto. Bang unulong ni injimatu ha Adam alayhi salatu wassalam, amuyad to inunwayan, injimatu ha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na, impang asuyat to, bukod na sa to, long ta, ini, may ta Adam panagdan may ta kwansya, intiap-tiap long ta, na, balik kita. Din ang mga jawab, mapuasin na mulong niya, panagnalong ni Adam, pasalang siya long ni inamuin muna, panagnaan, piyapanjari sin Allah, din ang mga manusia, ama singkatan manusia, hikamarwa niya, may taisa long ni hikarwa, pasalong ni siya na nabi, amoy masuok pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amoy masuok inun niya bayan, inwakto niya. Bimana, Nabi Musa, pagus Nabi Isa, na pag-usin Nabi Isa, 500 tahun kayan, mga kulap yung lupahan. Inuot nila, wallahu ta'ala, na bukon na ko sigurado, hati niya, dahin doon, way pa inkwam. Mga ahlu fitra, na rin doon, puasin Nabi Isa, Nabi Muhammad. Nahangkanda, pag puas lang ni si Nabi kuan ay hikarwa pangkat si langit, amunin Nabi siwayan. Isa, sa mablong niya sin, amuin Nabi masuok, hawak to niya, amuin kapag Nabi si Nabi Muhammad, amunin ni Isa alaihi salatu salam. Inhikato niya, may talong niya Yusuf, inhikatulong niya. Sa mablong niya sumud, bukon baba may ta ikatu Yusuf sa may ta amoy mga kanabihan ini namun uno ini amoy mga piagbak niya in Yusuf long niya in luparagbus long niya sin ummat sin Muhammad sumud long niya haragbus sin Yusuf halu paragbus sin Yusuf bimana uno ini marayaw na natanog in Nabi Yusuf uno ini halu paragbus sa sumagawa di isab siya makaun ini di isab siya makaliw rin haun ini. Haamuin uno ini, lingkat
sin Rasul sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Hun. Sawab in Rasul sallallahu alaihi wasallam, piyapatasin mga kasahabatan, bangkaulong niya umatod pa amin bulan damlag yaon. Allah Akbar, labi pa in lingkat sin Nabi Muhammad ding sin bulan damlag. Na in Yusuf, tingyan sa dading ha amin nun ini, ilingkat, amin dihil ka niya sin Allah Ta'ala. Sa sumakawa, in Yusuf, natanog si Haun ini. Ha amin luparagbo siya to. Pagkay Nabi Muhammad, bukon na hindi tulong ta. Sakwan niya rakatan. Sa sumakawa, dahin doon, biyantog siya sin Allah Ta'ala, wa inna kala'ala hulukin azim. Na. Ini kaupat niya, amunin Idris sawab, amunaya uning parman sin Allah Ta'ala, wa rafa'nahu makanan aliyah. Hatin iyangkat na mo siya, bimana amuin iyangkat siya sin Allah Ta'ala, maumpa amun kaupat pangkat sin langit. Ini kalima ni Harun, pasalan siya, masuk siya panabi uno ini. Panabi Musa. Na. Ini kaunom, may taunom. Yato'y kaunom in Nabi Musa, pasalan sin, mataas in darajat sin Nabi Musa, din kan Nabi Harun. Inhi kapito, may ta Ibrahim long niya. Pasalan in Nabi Ibrahim, amuna in kahinapusan long tabian ama sin mga kanabihan. Amuna in kahinapusan ama sin mga kanabihan. Dahin doon na nagunin ni, nagsuring sing-sing din ha Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na, iyat to hambuk din ang mga jajawaban sing kaibanan. Hambuk din ang mga jajawaban. Dungog ka mga tausura. Na, jajawaban. Sa ingkaibanan, nayat to tagahaba-haba. Oo, alakulin. Bang ang karungan na to, magbalik da. Magpangadji, insyaAllah, mag-Isra wal Miraj. Ara kalaon sa buton sin mga kaguruhan, dugay din nga to. Unin, hambuk na lang dito. Amun Adam alaihi salatu wassalam. Unin jimatuha Adam alaihi salatu wassalam. How no siya paghula-hula panagnaan, pagpapanjarikan niya sin Allah. Alam si sulga. Paghuhus. Piauno siya. Piakuwa. Sa sing kasaan na hinang niya wala pa sa piagunuhan. Piagtuuran. Way ato piagtuuran. Way. Nauno sadya ato. Laong tabi mga kato naligap sadya. Nakawasa sa chin. Shaitan. Bukon niya to. Tiuod niya to. Amin biya mga bilang panulangin niya to. Ha amin panulakin ni harakan sin Allah Ta'ala bukon. Way. Pag-uwo siya to. Nakasuda siya uno. Sulga. Biya dahat to isablong niya. Bang unin jumato ang mga kanabihan niya to, amuratin jumato Nabi Muhammad. In Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, piagbata si haula Makkah. Sambil limasag-lasag, simulig siya doon haula Makkah. Sa misambi ato, nakahuno na. Nakaunin Nabi Muhammad. Nakakuha din ha Makkah. Nakapakain. Nakapamadina siya. Sa halugay ni sab doon ha Madina, way resabli mo kay nakaunura siya. Nakabalik siya pa Makkah. Amo na long ni inikang po tahon, amo long ni pagconquer sino na to? Sin Makkah. Bang uno long ni Jim ato mga kanabihan niyaon, amo ray sabin Jim ato no. Sign long niya sin bang unin Jim ato mga kanabihan, may ta amon sila kanabihan, walo kanabihan niyaon, long tabihan, may ta mga nabiyon dukaing, may tabukon Nabi Lut, may tabukon Nabi Ilyaso atawa mga kaibanan, may tabukon sila yato, may tayong pasalong niya, hambuk din ang mga sainsin, bang unin jimato ang mga kanabihan niyaon, amuray sabin jimato ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nakasud na nagbalik, although Nabi Muhammad, nakasud siya pamakasa, wala na siya imunuray dito. Wala na siya himanti atawakan, himula rin dito nagbalik. Imuno na siya nagbalik. Kaya Madina na siya nagbalik. Bihatin nagbus niya. Inaisa, Musa na mahaba patuwi mga kuwan. Na. In kahinapusan niya, katumtuman niyo, hawak to siya ni Maog. Taban, ni Maog siya, pag-uwo siya to. Harap pa kay ninaog si Nabi Muhammad, di nga tas langit, harap pa kay ninaog niya. Puwas na sinyet to. Awak to siya nagtumbang bing, nagpangayo-ngayo nabian, pinaog naman sa bismillah lang niya, okay, naog na kawa. Naharap ka pa kain siya ni Maog. Atin niyo ko, no? Pakain? Pamasjidul Aqsa. Oh, hati niya, si Makatsayat to, hati niya, way na burak. Longsing pakat, way na burak. Oo, way na.
Nakawinin burak din ito hauno at Masjidul Aqsa. Naring nga sabihan, timuron nagbalikin Nabi Muhammad hauno. Dito ra Masjidul Aqsa ito, aburak. Nangura siya nagbalik. Sakali nangura, si Mampay siya pa Makkah. Wala pa siya si Mampay, aun piagbak ni uno ato. Mga aun sa mga karavan, mga baanan unta biyaya na aun sa ato. Aun unin din ha mga dingog katumtuman niyo hinang si Nabi Muhammad. Katwin niyo kuno. Dahil sa mga riyungog niyo, amuin kialawain si Nabi Muhammad, unin hinang si Nabi Muhammad. No, in last kwan na to, na shortcut man si mga kaguruanta. Wala iyon ini. Wala tiaritib. Although unak to kay ba ng mga pilatahon na nagkasabot tayo. Sa na yung kita man siya sa diba? Oo. Nami siya sabing kami ni bang buko na kita pagdumulan na mo. Oo. Na imahinang taring doon supaya katumtuman tanasoy kita magbalik ha mga pangadyan si mga nakauna nagka-record na. Hambok din ha mga nahinang si Nabi Muhammad. Aun kialawayan na rin ito mga baanan unta. Kialawaan sila hambuk unta. Unihinang nila, naglawag-liawag nila unta, liawag nila. Sakali, aun din dito hangka suki, ang kaluluunan bakwan, unini, tubig. Piyatahunan. Na, way ito na, way naasag, way naraog, way ito na inom. Nabi Muhammad, nakalaway man, way natawray doon, way, naglawag sila sin mga unta nila. Nabi Muhammad, unin hinang si Nabi Muhammad. Inom na inom na ito. Tubig. Inom na tubig. Yung pangaso. Kumpas niyo kuno. Arakala, kumpas niyo kuno. Arakala, way long niadat si Nabi niyo yan. Astagfirullahaladzim. So pamasadyahan, din mga, aun makarug, aun makawas sa mga biyayat to. Pasalin mga, din mga Western yan, din mga European, mabayak kami man sindi. Syria, magkato sila pa Syria. Magkadto pa Egypt, magkadto pa Dualo Arabia, hula Arab, magkadto sila yan. May ta sila magkadto, magpangadji sila bahasa Arab. Aun dito ma'hadul luka, long niya, institute, amun mga fornan, kuan, amun di makabis sa Arab. Na yung mga classmate mo, bang kumato, mga classmate mo, mga sexy sad mga Amerikan, mga babae, mga kaaldeng ha Europe. Yung pangasulong may taway ni mga di simbahasa Arab. Mga di sila simbahasa Arab, bukon kan na supaya karatukan nila yung kasagunalan. Sa hasupaya, hasupaya, makarasa sila, makahati sila, supaya maingat nila, tudyon, haul rin doon, lumian nila rin doon. Lawagon nila, haun rin doon namin mga longtabang, mga upamakon, mga magsuntok, haun rin mga tutubagan. Haun rin doon mga butangan, makajari butangan, mga lason. Na rin doon, arakala makabasa sila. Wailong niya datsing Nabi niyo yan, mayta. Oy na, indiyong na mulong ni, hawak to siya nagunoy ni. Nag-isra, minuwi man siya. Nakalaway siya long niya pahambuk banan din ang mga unta, aun dito luluon tubig, minum wala na maid. Minum wala na maid. Na may tapang Hindu yan sinaka, maminum ko tubig, di ka long na mamaid. Na. Sinauntag na po. Nauna siya yan, arakala, biadin. Imam mo na. Narain doon mga taymanghod. Long sin mga kailan mga ulama. Sablaw ni karya salisin mga Arab. Karya salisin mga Arab. Ayaw pakatubig, gatas. Hay siyo makabisita iwan makalaway bang aun bihutang dain doon bima na biya sa pantun aun biya mga wakaf at tawakan biya sa pantun magbutang ka rin doon mineral water biyayan isiyo makalaway makajari umuno. Minum. Biya si mga kaapu-apuan ba yan? Na, duyan na ka, atawakan butong, isim mabaya umuno ini. Biutangan nila saya namuin tanda biyayan. Biutangan, makajari ka rumag, makajari ka umuno ini, minum butong biyayan. Na, makajari.
Nabang long ni hagatas na long niya. Inya to jerisin mga Arab, misan way pagbaid. Labi awla na long ni hauno, hatubig. Labi awla na ha, hatubig. Labi luwa na to long ni hauno ni, hatubig. Hati niya, bang aw minum, makalabay rin doon, way rasalaan niya. Nang kanda to. Naduyat to, ingat ko Nabi Muhammad, amon namang kabiyak saan sing panet to. Pag kayo sabi mga rin doon, hiwotang ko na ayo sa duway. So, pamabiyak ka to. Dumako hambuk biya mga amon pag mineral water biya ang sana, hiwotang ko rin doon, agwa bay. Isyusin kumuan unin ni, makalaway makajari kumuan, minum. Ayaw sa sab, hisalinin halawang sing galon niya, undaong pabay niya. So, pamasadya. Biya sinamon ka to yan ang masjid na to. In jama amaon, unin maksud, isisi magjama minum. Ukab, ayaw sadya, sa unin ubuso niya on dahon niya harap pabay din aklong ni mamiya. Sada inutan niya beyan. Di ito makajari. Inyaon ang katunghab, tutunghab na biyat to. Pag kamong kawawit tuwig niya, way ito kiwag. Nabiyat tindagbos niya. Naala ko lin na taon pasad to. Sa misang biyayad to. Sambat da na in mga pangadjian ini, lang ta mahaba-haba pa ba? Mahaba-haba inunuin in amoy kakunan na tuwak to. Oo. Karay pa rin mga kaguruhan na to yan, mo magsalasila-sila, supaya sa may ingat na to urulon, di adin yung pagtulak-tulak si Nabi Muhammad, iwan may ingat na to urulon in mga pagkisayat to, supaya kakisa na to pa mga kanakan. Adapon in mga mga hikmat yato, na malingkap din sa mapangadji na to, supaya kay ngatan hangkan, biad tulong niya, hangkan debi mga kwang. Dera sinsambayang may ta yato, day nito, taas langit, yun ni. Piado, may tabukon day hindi hiakwan ni. May tabukon Jibril impianaog. May ta Nabi Muhammad din dito biya. Oo. Aon pa siya at mga kwansi mga ulama. Na murah-murahan mga taymangod, inshallah. Aon pa klas ko pa siya ini. Oo. Sa tabiya kimangintian ko. Oo, nikay na pa ako ng kukwan. Murah-murahan. Biya na sinaki in kabiaksahan na to magliwot in kaguruhan sa kaba malam Jumat na amunay nin kahinapusan. So, di sa ba kung makajanji, kabalikan ko biya salawat, amun tungod sin pagpangadji, hal sin biya mga bilang pagtaka mapagsadya, pagpatumtum, hal sin pagpuasa na to, ada kalabang aon dawak to ko na doon kita ni masjid insyaAllah. Malingkan, bang sa buhay na, biya datungan na sin kaligapan, na murah-murahan, dito na kita niyo magkita-kita habulan nun ini, bulan Ramadan, asal da in habulan Ramadan na to, dum-dum kita niyo insyaAllah ta'ala, na gaman in mahinang na to kita niyo katan, in mga ngabi pa mga kabagayan, kau kampung lasya na to, in amin kumuan kita niyo, tumibaw, lumurok kita niyo mari, dahon na to sila mari pa masjid na to, asupaya in mga kaguruhan na to, amin mamisita mari, iban sindum nihil sa salamatahan, sarak ka, di na kita nyo karilang sin, sa binsin yan. In mga kakuruhan na to, warasatul anbiya. Ganti, warisin mga kanabiyan. Yung mga kanabiyan, wala sila nakapagpusaka uno. Sin, in pusaka nila ilmu. Nini ilmu, mahal ka din nga uno. Din nga sin, mahal ka din nga kawasa, mahal ka din nga babae. Oo, ang kanay Sulaiman, unin pini niya. Ilmu. Kaya pagpisa sin Allah Ta'ala, uno ba ito? Alta, iban sin uno ba ito? Kawasa, iban sin ilmu. Biyato ka ito. Na, pinisin Nabi Sulaiman, ilmu. Nasawal sin napinin ilmu, naranin uno. In alta, naranin uno, kawasa. Naon tao, taga alta, way ilmu. Di lumukay, in alta yung mauno na. Oo. Bang may ilmo. Oo, so pamabya din. Bata, kaya pusakan siya si maas niya, sa awam siya. Di siya may ingat mag-manage sin. Dumatong daway. In kawasaway ilmo, damikyan. Ay, malawa da. Sa bang intaw yung taga-ilmo, na maraming katan, insyaAllah ta'ala. Na murah-murahan, insyaAllah ta'ala na dito nakita niyo habulan Ramadan. Bang so pamabya, datungan na kami sing kaligapan, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, na mahuli niya, patubtubon na ito na sadya dito, ang pakita niyo makapagsama-sama, sumambayang insyaAllah ta'ala, na magmap ka mo, biya dagbos, biya way na, biya mga inom-inom na to, biya domini,
katikobya na bisiin kataw timhuran insyaallah taala. Sada mahal ka amun yari kita niyo nakapagkita-kita aun ilmu na pangaji nato insyaallah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillah.